lang hilin eh. Good morning sa tanan. Thank you Lord sa kasasila mo kayo na nagandlaw. Paglaw ko dito. Salamat Lord. Ilong Negro ko. Korea. Nagkano. Walit. Was dito. Wag walit ko ng gas. May bilis mga bata. May linux mga po kamamaliin. Ang servisyo. Sinabi mga po. Ay makasuman. Hindi pwede sa anong bayitan doon. Walang ikan sa mga bata o gas. Walit ako. Gas po. Natos ko niya. Lord, morning sa tanan. Morning kita makinig kayo. Happy Sunday ma'am. Wilma Macabalo. Morning, Jet Mendoza. Business San Alan. Nasa Calagueo Road. Morning. Nasa Cebu, Luel Dominguez. Tanan-tanan, Berna Mendoza. Morning. Sara Laila Ali. Malastan family. Sa Korea. Good morning kaya. Tanan-tanan. Kaya sa Davao, ni Wilma Macabalo. Kaya sa Insan. A few moments later. Ang po ang pili. Sisaw kapita per klase. Mariraing bubarato 200 ag kilo sa mukos. O madilaing isda dito pod. Mga bata daan. Ngalakatan. Gini o kaning panakot. Mayas nagali ahos ra. Sabi mahala. Puwa. Maduni puwa kay di kadutas og kolesterol. Kaya puti. Bahan-bahan rin ha. Konsumo rong si manaha. Mais is favorite nga mais. Diya. Hilokon ko nun eh. Tanaw na ito rin kaon. Hilokon. Tag 50 ang putos. Gada ko bahay. Magito nga napalit mo na ito. Ito nga bagas nga puwa o puti. Tag 5 ra ka kilo. O buwad. Napaday buwad lupoy o goodbye head. Harap ito. Diya. Lagi mais. Maitan ng lagi mais. Pinawan ng mais sa kuan ba? Hilo ba? Hilo ba dito di ay? Pa mga bata man eh. Namin dyan. Tamis. Kain ko nun. Tungdakan salamat ka doon sa nakatag sa ampaw. O na to, sagsad sa ampaw. Mana niya. Timo na po, sagsad sa ampaw. Naginalaman, sa salbar. Kasi manang konsumo. Malagbuad-buad. Nalingang buwan na. Wala ka rin mga bata din nga niya. Goodbye head. Natin danig. 20 piso. Kanyang buwan nga lupoy. Para maglupoy. Pwede mo siya tagpuan ng kabunggay. Kaya di mo parat. Pwede din mga hiblaron. Kanpon po din. 200 per kilo. Grabe. Dollar na. Kakit ako mais. Pamahaw. Mga bata. Ano pa?
Nasa makita kong mais sa merkado. Ito ko mo di mapalit. Ito ko kasi paborito ni mais ah. Pero sa unas, mga sakop pa may mga ngani. Hilak pa may basangan may lutong mais. Ako sa una, balag pagkanon kong saging, basta di ko makaagbigas ng mais sa una. Pero karon nag-mais ko, di mahala. Kaya pinagapin ko sa lula sa una, hindi na akong mais. Hindi ta dugog kasi saging. Kaya dito ko makaagbigas ng mais sa una. Kaya ko sa tago, baka una ko. Hindi na akong bigas mais. Gulam mo ha, maggulam mo ko ng dako. Pero karon mais na ipangita. Kaya tatag mais, mahal. Init na ba? Malabas ako ani. Ang habaw. Sira ko pala batos tikas bahay. Kasi amuhan, nagdali, nagbuhon ng dali. Malabas ako, nasa ko sibag. A few moments later. Naman naman ko pamahaw, marami ito kit-kit kong mais. Ano ba rin? Sige pa ko manglaba. Shout out pa deko sa mga kung na magli sa ang video. Magpasalamat deko nila ni Berna Mendoza. Good morning ma'am. Salamat. Bernadita for moms. Saan ni Bernadita? Salamat ka Adjo, Noel Dominguez, Erlen Rolon. Karon pa ko nakahinang, tigtanaw din ni Sisas ang vlog. Ug ni P. Verano Israel Manlangit. Good morning Ma'am Des Jinsan. Ug ni Pilis sa Taghap. Happy Sunday. Niya Salba. Good morning, og ni Vilma Macabalo. Salamat ma'am sa pangunahin mong paglantaw. Bia Pons, good morning pod. Og dia sa Korea na Mars and family. Og dia sa Italy ni Ma'am Loncia, Yuning Ayop. Happy Sunday. Og dia ni Lucy Heter Casino. Nato asa to siya. Og labi na dia sa Valencia, Danau, Ma'am Siri Ulrich, happy Sunday, advance Merry Christmas dia. Good morning dia ni Ma'am Lucy Seno Heter. Lucy Seno Heter pana sa kaliwat sa mga Ayuban family. Ayuban nagkagikan. Tuas lang aso. Salamat kado sa kanyang pagbili. Lucy Asino Heter. Kapag yapon kumutulin o uli. Malapas ako daw mga mabog. Hapon sa hagdanan. Sabi yung mga pas nilaglabas. Mga hanggahan ng mga hapon. Uy, mga kanyang mga apuran yung kuya maglaba. Kaya di mga maglaba na inahan. Sa pagpasaunan ng mga handa na dito maglaba.
delikado. Laban ng mga kapin kay. Olya. Yung papel, bisag-asa. Nagtatagaw ng anak kayo kasi muinit na. Kaya ito nakakus. Bye. Papel abulin sa bahay. Tapos yung mga bedsheet dito, mga kuwan. Mga habo pa dito. Mga nang hiniros pa ko rin pangaba ko dani. Isa ko magkakaso sa tumuli. Nakaw. Salamat lang yun kasi kahit tasan makapaligay siya kayo pa ko tapos pagyak yun kayo okay yung video ron ang pinsang kanan advance Merry Christmas kita lang tasun mo lakang mahatulin ba ko dani mga man kong pangindo. Bye-bye. God bless you all.